Mga ilang minuto. Tunog mayaman. Boss, ikutin mo ulit. Dagdagan natin. Mga 1 minute. I-stop mo yung ano yan. Galing. Mga 1 minute. Yan. Mamaw. Yung nakaraan dyan sa tayungan, sa LRT. Ipulsin. Ipul. Kasi tinatanong ko. Kasi yung bike niya maganda pang tuloy talaga yung nasap dito. So, tinatulog niya yung saan niya. Stop. Okay.